Jastine Delfin! Hey there, it's Jastine and welcome back to my channel, guys. Andito naman tayo sa another cooking show. Charot! So, gagawa tayo, guys, ng Milo Dalgona. Ang trending din ngayon. So, kailangan natin, guys, ng bowl. Siyempre, papakilala ko sa inyo mga ingredients. Again. Then next, we need brown sugar or white sugar. So, gumamit ako dito ng 4 tablespoon of sugar. Then, creamer, powder cream, yan. So, cream all to, guys. Ganon din. 4 tablespoon din ng creamer. Dapat kasi, guys, yung all-purpose cream, yung whipped cream. Kaso, walang available akong nabilan. Kaya, try natin to. Ewan ko kung magiging successful ba tong Milo Dalgona natin. Then, hot water. Tapos, kailangan din natin, guys, ng 2 sachet of Milo. Then, isang Bear Brand or milk. Yan yung magiging milk natin later kasi wala na rin fresh milk. Kaya, yan ang ginamit ko. Then, kailangan natin ng ice, of course. Then, we need a glass. Then, spoon. Tapos, kailangan din natin, guys, ng hand mixer. Kung walang hand mixer, wire whisk. Ayan. So, hand mixer ako kasi mas madali siyang mag-beat, guys. Kasi patatagalan talaga tayo sa pag-beat. So, that's all the ingredients. So, let's get started. First, haluin muna natin yung mga all-dried ingredients. So, lagay muna natin tong mga Milos and everything. Buti may mga nabibilan pa ako dyan kasi may tindahan sa labas namin eh. Malapit lang. Hahaha. So, halo-halo lang tayo ng mga dried ingredients, guys. So, let's start with the Milo powder. Then, pwede din kayo gumamit siguro ng ibang choco powder. Yan, like Ovaltine and everything. Ayan, so lagay lang natin. Then, the creamer. Sana umalsa ito mamaya. Then, lalagyan din natin siya, guys, ng hot water. So, tansyameter lang, konti lang, guys, para lang siya ma-melt and mag-ano lang, tawag dito, maglapot ba, lumapot, ganun. Yan, so, as you can see, ganyan lang siya, guys. Babasain lang natin siya and tutunawin konti with the hot water. Kasi para mas madali natin siya ma-blend mamaya. Yan, simut-simutin lang natin yung gilid. Dapat lahat yan is mabasa ng hot water para mas maganda. Yan, so malapot na siya, guys. Then, next step natin is, tabi muna natin to. Para wala maraming sagabal sa ating prep table. So, next natin, guys, is i-blend na natin siya, wire whisk. Yan. Ulitin ko, pwede din po yung manual lang na wire whisk. Kaso ngayon na, ang consequence lang nun, mas matagal at mas nakakapagod. Ayan, so let's start whisking this mixture. So, achieve natin, guys, yung dalgona talaga, which is thick and creamy. Parang fruity siya. Matagal-tagal na mahaba-habang pagbibit na naman to, guys. Ito ang bit sabay-sabay. Ito ang bit walang sabay. Pabilis na pabilis. Mamimis, mamimis. Gets mo na, gets ko na. Ah! Coca-Cola. Sa mga moment na yan, guys, is nasa almost 8 minutes na akong nag-mix, nagbe-blend yan. Medyo nangangawit na rin ako. Naka-ano pa ako niyan naka-electric what more kung ano pa. Ayan. So, medyo hindi siya, guys,
naging thick talaga. Siguro dahil hindi whipped cream ang ginamit ko. Pero tatry pa rin nating i-beat pa rin konti. Let's check. Ayan guys, so tutunawin ko lang ulit din yung milk natin, yung Bear Brand. Ng hot water din, konti lang din lalagyan natin ng ice sand later. So i-blend ko lang to para matunaw agad. So gagamit na rin ako ng electric mixer para mas astig. Ayan. So para tunaw na tunaw ang ating milk. After that, ilalagay na natin guys ang ating yellow. Yan, so ano lang, sakto lang, huwag punong-puno. Matutunaw pa kasi to kasi may hot water yung ginamit natin eh, kaya antay-antayan natin. Sayang. And kumuha lang ako ng spoon para tunaw-tunawin ko dito para bumagsak ko siya guys. Ayan na, natutunaw na siya sa baba. Mainit pa yung baba eh. Pero kung meron kayong fresh milk guys, mas mainam. Tulad dun sa first video ko ng Coffee Dalgona, fresh milk yung gamit ko. Yan, next is lalagay na natin tong mixture, yung Dalgona Milo natin. Yan, medyo hindi siya guys yung ganun ka-thick. Pero tatry pa rin natin. Sana mag-float siya. Medyo basa talaga siya guys. Mukha na siyang chocolate fudge, hot fudge. Thick siya pero hindi ganon yung tulad sa coffee talaga. Iba yung datingan. So, dito dapat whipped cream talagang ginamit. Pero sa mga nagtitipid at walang available na ingredients sa paligid, pwede natin gamitin ng creamer natin. Yan. Kung trip nyo. Medyo nagpo-float naman siya kahit papano. Wow. Sarap. Para na siyang Hershey chocolate. Perfect na perfect to guys ngayong summer. Nasa bahay lang tayo. Imbe-imbento tayo ng mga foods, drinks. Diba? Para malibang naman tayo habang yun nga, nasa bahay lang tayo. At the same time, nasa-share pa natin sa kapwa natin yung mga nalalaman natin. Ganun. Simutin lang natin to kasi sayang eh. Parang naging hot fudge talagang datingan neto. Okay. So, yan na guys. So, for final touch, lalagyan ko lang siya guys ng later. Gusto ko siyang lagyan ng Milo powder sa toppings niya. For presentation at para add flavor na din. Mas chocolatier than ever. Yan, yum. So, as you can see guys, medyo lumubog yung ibang chocolate natin. Pero carry lang. Masarap naman siguro to kasi naamoy ko. Masarap talaga siya. And I'm done. Yee! Ayan ang ating Milo Dalgona guys. Medyo fail pero okay lang.
Jastine Delfin. Jastine Delfin.